Hindi na ba init, ma'am? Nasa ibutan dyan. So ayan mga studio, nakapag-order na po ako. Dalawang sisig po yung in-order ko. Unang-una po mayroon po ditong pork sisig. Ayan, tsaka mayroon din pong chicken sisig. Nandito pala tayo mga studio sa Liberatos Sisigan. Ayan. Para hindi natin patagalin ito, pray po muna tayo bago mag-start kumain. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessing, sa guidance, sa protection. Amen. Yan, pasensya na po kayo. Medyo maingay po ngayon dito kasi dito kami sa gilid talaga ng daan ba. Tara, pwede magkuhan mo, ng sito mo. Yan, first time kong matitikman yung sisig lang mga studio. Yan. Mix.
Okay. Yan. Sisig muna. Kain po. Lamig lang sisig mo. Street food style. Wow. Malambot yung karne mo ba? Sarap, kanin ko mo. Kalas na kanon. Sisig nila malambot, saka hindi siya dry ba? May konting anghang kasi mayroong sili espada ba? Kung di siya halang, Nilagyan din ng siling kulikot pero konti lang. Kami ang sisig. Ito lang. Ito yung chicken sisig mga kasudyo. Okay po na. Wow. Pila ka nilang sisig? Tagpila yung sisig. With rice na rin dyan, wala? 89 sir. Ang sisig pala nila 79. Tapos, yung with rice 89. Ah. Sulit Dami na. ng serving, no? Oo. Mabubusog ka na isang kuan, kainan. Yung chicken, para kung hindi kumakain ng baboy mo. Oo. Meron silang choice na makapili ng kuan, chicken at meron ding tuna. Pero ako, nandito ko sa baboy mo. Sarap na ipumari sa rice, no? Lalo na mainit-init pa sisig ba kasi lutuin nila, no? Pag-order mo ba? Bagong luto. Sa malapit ng daan lang kapag gustumin ka, hapit na. Oo. Ganda yung style naman, no? Kasi sa gilid talaga ng daan, luluto ba? Ito din yung sisig na dito ba? Mura lang, madami yung serving, mabusog na talaga.
Sarap din mga studio. Malambot ba? So ayan, short video lang ito. Kita-kita doon sa sunod na food tour. Bye-bye.